because the action speaks much louder than the word, okay? I want to start by telling everyone, between my brother and I, General, we're going to make Fontana great again. Ito ang inihayag ni Mike Kim, ang CEO ng Goldwin Holdings Corporation, sa kanyang pagbisita sa Clark, Pampanga nitong July 28. Dumalo si Kim na kilala bilang Asia's poker godfather sa ceremonial signing ng Memorandum of Understanding sa pagitan ng kanilang korporasyon at pamunuan ng Fontana Development Corporation. Ayon sa iba pang executive ng kumpanya, asahan daw ang higit na pagpapasigla sa Fontana sa mga darating na panahon. This MOU commits us to work together more closely towards our three common goals for Fontana. First, to become a world-class destination through our utmost dedications and parallel skills and vast experience. Goldwin Holdings' master plan is to rejuvenate and elevate the entire building complex, providing a luxurious and lasting experience for our guests and VIPs. Dagdag pa ng dating general, ang nooy nabahirang integridad sa usapin ng operasyon ng Fontana, gayon na rin ang nakompromisong seguridad ay hindi na mangyayari sa ilalim ng kanilang partnership. Second, to ensure the maximum safety and security of the organizations. The outrageous scenario way back December 2016 will never happen again under Goldwin management. Nagpasalamat naman ang isa sa may-ari ng Fontana na si Miss Vera Xiong sa interes ng Goldwin Corporation na mag-invest sa isa sa pinakamalaking leisure park sa Clark. Tiwala rin ito sa mabuting benepisyo ng bagong partnership sa pagpapalago ng ekonomiya sa Freeport Zone. The party recognized the mutual benefits of cooperating on certain projects to enhance their respect business. I trust that Fontana Development Corporation and Goldwin Holdings Corporation will result in attracting more quality investment programs of Fontana here. Ayon kay Attorney Israel Forto, isa sa mga legal counsel ng Goldwin Holdings Corporation, isa sa mga prioridad ng kumpanya ang pagsasaayos sa casino operations sa loob ng Fontana. Paolo G. Santos, CLTV36 News.